po. Nasiangan ay. Makabuhi ba no? Kaog man. Tambak na ba sila giutana? Dapat asistan na lang poko itong tanong. Grabe ka taob dito eh. Kaya ninig mabaw map, ninig kuan na ninig mabaw. Wala ni kuan, wala tubig rin. Gamay ra. Ate ka puya puyo diri. Andito na po kami ngayon sa Sumali. Grabe, ang daming fish pan dito. Okay nang ina. Abot sila mag-racing, dagat ra. Sangit. Dito. Majablo. Basket mo lang relay oh. Ya, musaka na dia. Gotoy. Grabe oh. Grabe sa Marawi. Musaka na gitu eh. Dato pwede mo agi dato dako suba. Dato ni agi layo no. Layo. Uy suba eh. Ako gid ako anay. Labi na to ron. Labi na to. Oo. Naguyar subang pispan dire. Ito mga nangalapawan ito, ato'y buhi no. Nakato ko ban? Nato? Luyo to eh. Suko na sakto. Atay. Sumalik tour. Pangit lagi. Mabaw.
lang tayo magpapagawa ng barko ay mga bangka. May mga Philippine Eagle dito.
Grabe ang adventure natin ngayon mga kaibigan. Mga kaibigan, ang adventure natin ngayon ay grabe. Sablong at isoy. Ate, asula kay magbalay diri. Ha. Magdako po kag pambot po, useless gyapon no kay kamay kindalan. Hanapit atong kwando, tubo no. Apit ni Abot. Tapos pikas. Wala tayong ginumbuan na ba? Asam tam na ako gani, taob gani. Ito. Tare. Pikas yung ginumbuan na ba? Ano yung gawa nila? Kaya nga lang. Grabe mga kaibigan. Barang dire. Kaparo na eh. Hindi kita kagyan direct ako yung hunas. Mo ba? Kagyan pambot rin. Kani diri? Kung una si kayo? Sa unang panahon sir. Sus, Tao. chambar kay makabalik sa minto diri ba. Oh, okay man makabalik sa minto diri no. Kay sa plywood kay asol kay dalag plywood eh. Kasi minto ba na sila diyo? Gwapo nga concrete rin. Umag Concrete mga puti yung mabalay dia. Tara. balik ang plywood diri, gati hasol kay karga mabasa na po. Tungnan ulan-ulan ba no? Oh. Hasol kayong dalag Ako buwan. ito mo na yung lang balay ang gate. Kami magkapakyaw. Sus. Ngayon. Kamu deh, Bawah. gapo nga tira ne? Agit? Kuan. Alibor. Di ba? Kami may gahakot mga simento, graba, balas. Ano kam sa kaya niyo? Ada. Madalas ada. Kimbo. Mawahay ko kasi. Boy lang, boy. Okay. Tapos. Ayo. Ayo. Para dayo. Mayro dia. Wala ra man kay nilapaw diri day. Narul man din na day. Naro lagi mga manok kaya. Yar naugod. Okay, pwede na. Dito na kami ngayon at nanaog na kami sa bangka. Mga puki ng ina nyo. Ito ba kayo eh. Camera ng araw. Tara. Dito na ang pupuntahan namin. Ang tagiya oh. Siyang iro galapa na day. Mayro ah, sa pa. Nah, delikado na. Maganda ang pispa na aming pupuntahan. Andito na kami ngayon at andito na kami ngayon. Tingnan nyo ito. Grabe, sobrang lalim ng pispan ngayon. Ang tubig, ng tubig, ng tubig, ng tubig, ng tubig.